Inside the bahay kubo. Lord. Tubig. Dirty kitchen. Tapos yung sahig. So dito CR. Yan yung mga kapitbahay. Yun. Sa baba yung view na. Baba. Baba hanggang dulo. Kwarto. Yung may batang naglalaro. Tapos dito bintana. Bintana dyan. Yung labas yung bahay. Buhay bukid. Ay, bola iya di ay kay mayabuan. With the Bukid Squad. Ikaw sabihan na yan. This is the Bukid recipe. Okay. Naka-HDR ana. Ay, video mo. Yun na dahil. Buhay Bukid. Kaya namin yung tribilyo. Buhay Bukid. Noy, pudong-dumi ng naman ako. Sabay ka. With the view. Hala! Hala! Ikong! Bali, nagana sa kanaling. Wala ko sinuling ko yan. Tamban o. Tamban o. Bulat. Ulit! Yeah. Don't forget to subscribe for more latest updates.